Malinaw na kay Wilson kung sino ang dalaking nagdiin kay Annie at maaaring may kinalaman sa pagkawala ni Divine at Annie. Nang makita ni Wilson na si Mang Ibeto na alala niya na ito ang may gusto kay Divine noon, Pero ang totoo pala ay si Cindy ang gusto niya. Naisip ni Wilson na maaaring naghihigante itong si Mang Ibe pero ang totoo ay matagal niya ng kasabwat si Cindy dahil si Cindy talaga ang gusto niya at hindi si Divine kaya nga ginagawa niya ang lahat ng pinapagawa ni Cindy sa kanya. Samantala, napapansin naman ni Papi at Snoop na laging umaalis itong si Bingo, kaya tinanong nila kung ano ang pinagkakaabalahan nito. Sinabi naman ni Bingo na kailangan niyang malaman kung sino ang gumawa noon sa kanyang ina at bibigyan niya ng ustisya. Tugo naman ni Papi na ang alam niya ay ang tiyo ang mga gumawa noon kay ani. pero sinabi ni Bingo na hindi na siya sigurado kung tiyo nga ang gumawa noon. Pumunta si Bingo sa investigador at kinuha niya ang records ni Mang Ibe dahil gusto niyang malaman ang tungkol dito at kung ano ang meron kay Mang Ibe. Gayun pa man dahil narinig naman ni Caroline itong si Cindy na may kausap sa phone at sobrang nag-aalala ito kaya sinabi niya kay Wilson kaya si Wilson naman ay susundan na ang bawat galaw at kilos ni Cindy na maaaring meron siyang malaman. Wala nga ang kaalam alam itong si Cindy na narinig ni Ling ang sinabi niya. Hindi siya makakaalis at ang kausap niya ay si Mang Ibe. At nasabi na rin ito ni Ling kay Wilson dahil namimilit naman itong si Mang Ibe kaya makakagawa ng paraan si Cindy pero dito na siya susundan ni Wilson. Kaya nga lagot na itong si Cindy dahil mabibisto na siya ni Wilson. Takot na takot nga itong si Cindy dahil nang makarating na siya sa lugar na pinag-usapan nila ni Mang Ibe, kinompronta siya ni Wilson at tinanong kung ano ang ginagawa niya sa lugar na yon at kung si Mang Ibe ba ang kanyang kikitain at kung magkasabwat ba sila ni Mang Ibe. Kaya nga takot na takot itong si Cindy kaya lagot na siya dahil bistado na siya ngayon. Samantala, hindi naman inaasahan na makikita itong siling at Bingo sa isang restaurant at magugulat si Bingo dahil nandoon si Ling gayong kasama niya si Mang Ibe. Nagaalala lang nga si Bingo na maaaring madamay si Ling pero magdadahilan na lang siya kay Mang Ibe at gusto niya ay lumayo na itong siling nang umalis na si Ling, walang kamalay-malay si Mang Ibe na naririnig ni Bingo ang sinasabi nito sa kausap niya sa phone. Kaya nga pilit na aalamin ni Bingo kung sino ang laging kausap ni Mang Ibe sa kanyang phone. Gayun pa man nakagawa ng paraan si Bingo kung paanong muling makakabalik doon sa office ni Mang Ibe para makita ang mga picture at iba pang ebidensya na magpapatunay na may ginagawang masama itong si Mang Ibe at may kinalaman ito sa pagkawala ng kanyang ina. Para makuha ang atensyon ni Mang Ibe may lalaking kasama si Bingo at maaaring ito ay si Snoop at nagpapatulong siya. Habang si Mang Ibe ay sinasaway ang lalaki, kinuha ni Bingo ang pagkakataon para makapasok sa office ni Mang Ibe at dito niya nakita ang feather. At ngayon nga ay confirm na si Mang Ibe ang feather man na hinahanap nila. Ngayon ay malakas na ang ebidensya na si Mang Ibe ang tunay na sellerin. Kaya lagot na siya at maghihiganti na itong si Bingo para mabigyan ng ustisya ang pagkawala ng kanyang ina at pati na rin ang pagkawala ng ina ni Caroline. Yan ang mga exciting part na dapat nating abangan sa nalalapit na pagtatapos ng Kent by Me Love.